My favorite song. Walang kagalaw-galaw oh. Yan. Tangina, yan. Nadala na. Oh, yung isa sumubok oh. Sumubok yung dalawa. Okay. Woo! Gandang pasok sa 2020. Despedida ni Ruel. Blessing oh. Oh, yan ang despedida ni Ruel. Puta ka na, yun. Oh, ano ba? Picture o ano? Picture, tayo mo na. Sapo mo na. Gitna. Gitna. Okay na. Yan.